Hi guys! Welcome back. Oh, ano yung nasa mukha ko? Charot. Guys, may update. May nakita kaming pusa dito lang sa school. Hey! Yan yung kaklase ko. Ito siya, oh. Ang cute niya, diba? Mavi, pinangalan namin. Baby pa lang siya, kaya naisipan namin na hindi niya pa kayang mabuhay mag-isa. Actually, may ari siya ng teacher. Sinabi sa amin kung kanino at tinanong namin, sure sa inyo po yung pusa? Oo, gusto ninyo, sa inyo na lang. Tapos, oo, sabi naman namin. So, ito na lang aalagaan namin siya ng kaklase ko. Yes. Oh, ang cute-cute niya, no. Mommy, hi! Say hi! Pero hindi pa siya sanay sa amin kasi ngayon niya lang kami nakita. At siya lang ang pinakaunang pusang nakita ko dito sa school na isa-save namin. Yes. Yan, tapos, yan siya. Guys, walang makakaresist sa ganyang cuteness. Alam niyo yun. Ang cute niya, diba? So cute. So, sobrang cute niya. So, aalagaan namin to. Papalakihin namin. Iuwi ko muna siya ngayon. Kapag malaki na, ipapakita ka na lang sa kaklase ko. Sabihin ko sa kanya kung gano'n na siya kalaki, gano'n na siya katibay. Oh. Siyempre, kakarga ko muna siya sa cage kasi tumatakbo siya. Meron akong inadopt dating pusa, kaso nga lang, so sad, namatay siya, guys. Oh. Ang pangalan niya, Pio. Mavi naman ang pinangalan namin sa kanya. Yes. Snappy. Snappy. So, yeah, guys, thank you guys for watching. Guys, hindi lang namin alam, wait lang. Hindi lang talaga namin alam kung pwede namin i-adopt tong pusang to. Pero a-adopt na talaga namin kasi bata lang kami at gusto namin matulungan tong pusang to mabuhay kasi hindi niya pa kaya mabuhay mag-isa. So, yeah, guys. See you on another video. And yeah, bye guys! Bye!